Guys, gusto ko maglong. Mabalik ako guys. Yung ako mga guys. I'm auntie. Hello, mga auntie. Ako din si Casey. Kakampi. 1, 2, 3, fuck it. My darling, I love you, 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 I love you. Moto mga auntie, for today's video, mag-unboxing. Kapaliho lang. So, nakasulot pa siya o kuan eco bag. Yes. So, unboxing. Natin bagong item from Shopee. Sabihin mo, salamat Shopee. So, moto mga auntie. So, moto guys, muna siya, tukuhan dayon. Nag-post dayon ko sa Bukidnon Vloggers group at mga nila ako mag-unboxing ko and then hindi ko content to mag-igo ako mag-unboxing. So, nawag i-post. Ako ibutang daling kahit sa atong kinabuhi maling lang. So, mag-kuhan sila sa ilang first impression sa kuha o kuhan. Assumptions, so ito itong basahon karon dayon. Mga auntie, taga na itong reaction o tinood pag yun ang inyong brand. Tensa, ako sa pangitaon na na itong post. Alihog naman, auntie, ay naman day. Ha? Ay, di ako. Naman ito mga auntie, narante. So, nag-post ko sa Bukidnon Vloggers. Shout out sa Bukidnon Vloggers group. Yes, sa itong mga admin. Shout out sa inyong tanan. So, we're going to unboxing tayo. Itong item from Shopee. DIY sa madami ba? So, ang courier is ANTE Express. Order number naman tayo sa Shopee. Halak ka. Guys, ikan siya China, Guangdong, Shenzhen. Ikan siya China, guys. So, tayo pa. Sumante. Ayun, ikan China na ito. Boy, ang atong champas ang pinakadakong mga alcohol. So, mga ito, magkakul. Gusto, dapat na siya, no? Pero marami ko. Kaya, pa-alcohol na kayo sa mga kitchen. So, mga siya, bigas siya China, Guangdong, Shenzhen. 1, building 8 homes with restrictions, street 1, 2, AC, Bolongan, Child. Puro kono, tayo sa city, Bukidnon, number of delivery 1. So, cash delivery siya guys, worth, hindi na ako isa kong pinakamalita sa city ng Andree. So, mga siya, 1 piece, weight is 670 grams siguro, or so much. So, Sa Shopee, pi, ang dami, bumili, sa Shopee, mag-thumbnail sa data. Thumbnail. So, matuloy sa thumbnail na tayo. Ato nang oblihan ang atong package from Shopee. Okay lang. Ay, ito crispy mga siya. Diba? Diba? So, while opening na yun. So, ang first impression is from Job Pelayo. Job Pelayo, shout out. Shout out kay Job Pelayo. Nag-photoshoot din na ito na yung Andilo Palayo. So, mag-post ko sa mga picture ko. So, yung impressions ako is maglito og snack. Guys, sinali na ako nung guys. Maglito. Mga sino, maglito og snack daw ko. So, ako mangkod ko nga. Malito ko, mga auntie, pero kaning snap, digit ko mo nagpansin o dili ko pamansin. Dili ko na mamansin o di ko pansin no, nilala ko. Kung tanaw na ko ni ate, matanaw ko ni ate, hindi ko mag-smile kay, hindi ko ganahan naman ako. Mag-smile ka niya dito is smile back, smile back dito. So mo to yung impressions ako malito snap tinood nante, pero karing snap ko sa basta wala ko sa mood. So ayaw kong storya ate o feeling mo wala ko sa mood na pagyo ko lang read ko sa mukha kayo. So mo to na-upgrade na ati utaka
Narating. So, where did it yung box? So, motto from Joe Pelayo. So, balik lang, no? Ting. Delete ka rin siya, guys. Deal or no deal? Laban na ito. So, so na, dahil ba ang ring light mga auntie? Pas ang ring light. So na tayo bagpang ring light. Ring feel light. Sulit-sulit ang mga auntie. So natin ring feel light. So ano siya? Namang kilid. Sabi ka kilid sa ilano. Dili siya di box guys mo. Nakon yung mag-inside sa until. So muna siya because so atong basahon. Pero ayan na siya magbasa sa ta o impression gikan kay Kuya Roxy Librea. Shout out admin ni siya sa mo ang Bukidnon Vloggers group na. So ang iyang impression sa ko kay dancer. Yes, mahilig itong sayaw pala yung mahilig itong sayaw guys. Sa mga to, sinood na siya. Magpiling ko kita. Mahilig ako, kabalo lang ako sayaw, pero di naging kumayong mo sayaw mga hindi no. Kabalo lang ako sayaw. So mo to Ate Ramsey, salamat kayo no sa inyong impression. So, sa pasahon, mo to ring feel light, actually sa Monday. Feel light and beauty. Beauty. Pareho sa beauty eh. Make face and eye in beauty. Super bright at night. Okay? Multiple color temperature. Wow, so dito sa likod. Ring feel lamp is suitable for selfie and live video streaming, etc. With the function of feel light to brighten face, eyes, skin, and surroundings, it is adjustable for 3 color temperature and 9 different brightness. It can also be equipped with various heights of tripods to meet different people. So, asa yung tripod? Baliog lang natin, yung tripod. Dili man justify yung it can also be equipped with the various heights of tripods. Yung tripod, hampas. Mura ko may tripod na abil diri disod po nasa niya. Guys, kamay kayo siya guys. May tripod na solo. So, fragile up, WP fragile, do not step. Nag-CE na yung CLBD tested. So, man na, nasa kilid, ring feel light. So, good siya. So, another impression, gikan kay Auntie Shinalu, Bukidnon Vlogger. Ang ngayon is talented. Hala, salamat! Salamat kay Auntie, no? Kay talented ko, you know. Mulaw sa di lang ito ikpan, ay na. Sa ragot sa galis kalibutan. Ako rin guys, yung Auntie si Palayo. So, mo to, next is kang Auntie Christian na paran. Shout out. Funny yun. Dala salamat kayo nung parang kay funny yun itong mga nang diya paliyog lang. So, motto yan ko funny do ko po. So, after is kung ano tawag si sulod ani. Salamat at additional and Christian na parang sa inyong version. So, next is sa sulod ani yan version. Mas nahamon man mo ang itong ring light na yung magbukas sa mga impression. Wala yung lang Auntie, magsubot sa gamay ng mga kuan, dramatize. Kaya na yung mga tayo. Kani, yay! Nasya na ani si tawag ani. Yes guys. Nasya yung mount mga Auntie atong abrihan kalihog. Sure. Okay? Nahulog guys sa atong tanawon kung saan siya. Ay, hindi ko ba naman? So, nani siya guys. So, di ko kabalon sa akong ipagamit mga may beep na ito ng shape. May hapasal na siya. Hindi na. So, mga ito siya ako kabalusingan natin guys. Dayo, na siya. Hello, nasi ka ng cellphone holder, mga Auntie. Palihog lang. Sa akin nakita ka ito. Pero magkuhan siya, Auntie. Oy, mag-curve palihog lang. Oy ba? Oy ba? Curve siya, Auntie.
So ako tayo butang shop dali sa pipa. Ako sa kanta. So nalang nanti. By the way, I'm using another ring light para ano vlog. Shot out Alden Earth. So muli siya sa full counter. Ano siya pa? Muli siya guys. Laban kita naman magana. Pero pag ginagawa ko ano pa tawag ko. Please. Yes. Next is girl. Ibutang bigay. It can also be equipped with various heights of tripods. Hindi mo rin ipagmalaki na tripod. Di, pali yung vlog mas lako man ako. Nabuhang ay nalang ti. Di pa niyo lang ti. Wala may kauno. Isa ka lang mo. Hindi na lang pati. So mo ginilagay pagmalaki na tripod ti. Pas ng taas lang eh. Nabuhang ti. Stress ako. Yung tiyan na tripod yung pas. So nangyay siya mante. Okay? Now fun. Tapos yun lang yung tripod sa Dayo, next is guys, gisubok ko maglong. Mabalik ako guys. Kaya yun ako mamamalis. Laban sa tayo. Dahil mga auntie ko. So, mga ito mga auntie, no? Laban. So, mana kong mga auntie. Mana kong lungag. And then, naman nasukaan. So, let's continue. Laban na kita. So before mag-proceed ka sa kanina, magbasa na sa ko another impression from our Bukidnon vloggers. Next is from IZ Miranda. Hello, shout out kay Auntie IZ Miranda. Hello. Laman na yun. So ang iyang first question na daw kuno ko. Just ako pang kainin natin eh. Kung matingog tiyo, di ko man hangin na chikuti. So, rigid kayo, no, sa mga mas naban ako dira, sinso siya kayo, kaya maulaw lang din siguro kung mga auntie. Laban na din ka. So, naman siya. So, mga auntie Izzy Miranda. Hi sa iyo, auntie. Palihog lang. Maglaban din sa mga ginapaglaban yan, no. And then next is, so, ato sa Naglaras Light. From Virgil Grace Duverte, shout out Auntie Virgil, B. Major, yes, Jukiron. Kaya nga dahil Jukiron, hinidanda, palihog lang, isa pag-waybuaton, Jukiron ito mga. No, bala na huwag lang yun. Jukir ito ito, salamat din ito, ma-appreciate kayo na akong money guys. Kung ano, huwag happy din mo isa ka tao, di ba? Panigay ka or joker kay ka. Yung mga auntie, laban no eh. So dagan kayo salamat kay Auntie Izzy Miranda o kay Auntie Virgil Grace Duverte. Subscribe niyo sila mga channel, palihog lang. So mga to guys, magpadayon na tayo sa atong pag-unbox. Actually na-unbox na din siya. Kaya napagawas naman natin yung pinakahihintay ng lahat. So nakapaburap siya guys. Okay, so size na ito. So muna siya, ang size dialy din 16 meters per dimensions. So wala ko sa so ring line, so muna yung pabela. So muna siya. So muna na. Bali ako ng auntie ulit. Muna ito ring light, so muna. Di siyang sinusong ulo. Ano sino siya? Effort ba? So nani siya guys. So flat type siya. Hindi siya para sa open nga. Or flat type, yes. Mga wala ka ba ito siya kamaga? Hindi mo yung good, hindi ako ba? And then siya para sa kamatay sa hindi na ako dahil sa ikas. And then yung wire, flash siya. Mga 2 meters, hindi na pa din siya. And then USB type, wala na siya yung adapter, mga kakit. So, isa kong sa kapitira, makukuha ni. Binag sa mga chargers Android, and then siya controller na on off din sa minus niya. Ay sa pagkamurot, nakarami siya mga shampoo and then plus. So, after you trying mga madamers, so mga itatawag ka ng cord na ito. Ano lang, antique, lakad, wala siya, and then not going power bank. Ano siya guys, power bank? Okay, dito sa bukan. Dito lang butang sa Shopee sa video subscription. Tapos dito siya power bank. Ano i-try? Ano siya? Okay, layo mga extension din. Kapag na po extension sa power bank na siya. Nasiga siya. Layo, nasiga po dahil na siya. Basta nasiga siya guys.
Tayo. Tayo pa. Ano siya attach? Dahil ako mga hindi natin. Pinili ko malaki nga. Kuhan. Natripad ko no. Ayaw mo. Pwede ka na sa tayo. Pwede na. Wala ko sa tayo. Pinag-isip ko na isa. Kaya naman ginagamit ka mo. So ito siya i-try mo lang. Ito i-swap ang ito. Ginagamit. Ring light mo nga. Hindi okay mo. Hindi pag-iwag lang dito. Love mo yung isang ito. Light lang. Okay na siya. Handy. Super handy. Pwede siya pang vlog video outside. Pwede mo siya makanta sa ato ang power bank. Ito yung power bank. Okay, there you have it. So, na siya guys. So, ito na ito. Okay na, sabi na. Hindi na ito pinag. So, nakadahan eh. Nakadahan guys. Dapat didahan eh. Hindi siya mapagdahan. Hindi siya mapagdahan. Wow, kakaw. Laban na guys. Laban na siya. So, kayo na. Ato siyang itry. Nakaya ko dito. Okay, atong karungon. Atong isa ka. Atong isa ka. Realize. Yes guys, laban na ito. Saan naman eh? Excuse me. Oo, diba? So, nani siya guys. Bato na siya. Ako na siya gawin natin. Your bakong kulo. Nani siya. Kakanong siya kayo. Ato ang dramatize. Warranty. So, ato ginagyan ng lights. Magkaroon pa window. So, itong busgay. Itong isang color. Laban. Normal light. Ay, ganun. Wala favorite. Check mga person makita nun. So, mali siya. Laban ka yung warranty. So, ang power bank lang atong gamit. Okay mga ante, that is it for our unboxing. My new ring light there. Thank you so much. Nakalimot ko mga ante sa ngalan sa shop. Pero I'll try to find it for you. Ako siya ibutang dahil. Tapos, grabe siya ka, ano guys, mga 1 week lang ata ako siya gikuha mga ante, no? Kaya dahil nagigit siya na abot. Mag-order na ako is June 4 and then ako siya is katong ngayong adlaw pa. Karoon ako nakashoot for unboxing. And mo to mga hindi itong unboxing pero karoon na pamatay na bilhin ng mga reactions and assumptions. So pariha naman sila ni Elsie Taneri o si Andree Carl sa Burang. Pariha sila i-version sa ako singer daw mo guys. Paleho prepare ko microphone. Hello. No. The Bluetooth device is ready to pair. So what guys, I prepared the song. Prepared. So maganda ko, magtindog lang ko guys kay laban siya. So what to? So here's the song. I hope you like it. Di na kayo kumapike guys kay once heart in love broke the sea so down. I took it rough when I hit the ground. And you went your way and I went wild. And girl, you understand if your heart was mine. Oh, time turns the table and soon I'll be able to find a new romance. And then you remember my love warm and tender. Too late for a second chance. If we had an exchange of hearts, then you know why I fell apart. You feel the pain when the memories start. If we had an exchange of hearts, if we had an exchange of hearts. So thank you. So that is it for our tawag ng tanghalan ng inyong ante si Charo. So mo to guys, sa tuwang mga reaction. Charo reaction, like magkatakas na nakauwi ba? So dalang salamat mo. So please bear with my voice. Gikan
kay Rebel Gargo. Ako'y kinikilig pag ika'y lumalapit, ako'y nanginginig at nadarama ang puso na pumipintig. Rebel Gargo, subscribe niyo siya sa YouTube channel mga Andree Ruben TV. Grabe Jude. So ana siya dancer daw ko. Ruben, hi, char. So mo to guys, mga dancer ko. Char sa mo to, kabalo ako masaya pero tingin ko yung maayo kayo. So, igabi pa lang maayo kita sa nandutang. So mo to guys. Daghang salamat Ruben Gargo. Yang impression sa ako, dancer daw ko. Next is si Jendi Pagasubi. Hi Auntie Jendi, shout out! Ano siya balito daw ko? Namay ba nyo? Namay problema sa ko mga auntie. Kaya itong istorya ko. Hindi ka natin nito gayon. Kali ko gram. Ano sa problema nyo sa ko Next kay Roxanne Nerican is shout out Auntie Roxanne, you're so pretty. Pretty girl kaya ni siya. I-photoshoot ako ni siya last day. And then, thank you so much sa pag-trust. So, Auntie Roxanne, nga siya lingaw. Thank you. Dancerist. Pwede TikTokerist lang sa so dancerist sa moto. Gasayo ko. Ako'y just dance cover sa tala guys. Ako nag-choreo na guys. Pero nagkapag-iawat ng mga sleeping sa rayon mo. Wala guys ka ng requirements na siya sa skulahan guys. Then photographist. Yes guys, please. Ayaw kalimutan din mga auntie. Please like my Facebook page, AC Bolongan Photography, and if ever na mo yung mga event nila, birthday, kasal, debut, bunyag, kanan event, sinong kinabuhay okasyon, sa reunion, pwede ko ninyo i-hire for a very affordable and reasonable price. Sure. So, mga ante, hampas ko sa like button, i-share. Ano po ninyo akong page, pero ano, baliw lang. And then next is wala naman din guys. So, ito sila ang mga impressions, no, assumptions ato gikan sa ato mga Bukidnon Vloggers Association Community. Thank you, salamat, shout out sa tanan members sa Bukidnon Vloggers ug sa mga nag-comment, shout out sa inyo. Thank you, salamat sa support. And that is it guys. Muna siya, itong ring light, bagong ring light guys, mga auntie. Thank you so much Shopee for kuan, and of course otro daghang salamat. And please guys, I had to bulag-bulag. Daghang salamat usab sa mga nag-subscribe o sa mga wala pa nag-subscribe. Ayaw kalimutan ihampas ang click. Ayaw kalimutan ihampas ang subscribe button din sa ubos. Ihampas mo ng mga comment, notification bell di ano. Then pag-comment, share po rin guys. Then pag-suggest ko mo o pwede natin i-shoot rin ng para mag-minot ang tanan mga content sa vlog. Hampas yun, so almost palayaw na. Guys, maraming salamat sa pagtanaw. This has been your Auntie AC, ang inyong kakampi. Bye! 1, 2, 3, funky. My darling, I love you.